Hello everyone, welcome to my kitchen, Kusina Me. Today we are going to cook spaghetti carbonara and seafood spaghetti. Simple lang ang recipe na ito guys, at konti lang din ang kakailanganin natin. So we have here a pot of water. Hihintayin lang natin ito hanggang sa kumulo siya. Ang onion and garlic, diced ham, cream, mixed seafoods, tomato sauce, vegetable seasoning, olive oil, salt and pepper, 500 grams spaghetti, and cheese. Okay, let's start. So we have here a pot of water and a pan. Kumukulo na yung tubig, so ilagay na natin ang spaghetti. Check natin from time to time kung luto na siya. Like this. Ang bilis lang naluto, no? Parang magic lang. We have olive oil here. Maglagay lang tayo ng konti sa pan. Sunod na ang paglagay ng diced ham. I-fry natin ito in medium heat. Next na ilagay ang onion, like this. Ayan. At ihalo lang natin ito ng mabuti hanggang sila ay mag-brown. Basta di sunog. At this point, ilagay na natin ang garlic. Ayan, ang sarap ng amoy guys. Pwede na rin nating ilagay ang spaghetti. Kalahati lang ang ilagay natin kasi yung kalahati gagamitin natin sa seafood spaghetti mamaya. This time, ilagay na natin ang cream. Kalahati lang muna ang ilagay natin. Then, titingnan natin kung okay na ba or kulang pa. Lagyan natin ng paminta. Ang timpla nito guys, depende lang sa inyo, sa panglasa nyo. Yan, haluin natin ng mabuti.
Maglagay din tayo ng tubig. Yung tubig na ginamit natin dun sa spaghetti, yung pagluluto natin ng spaghetti. Maglagay ng asin. At ubusin na rin natin ang natitirang cream. Para creamy talaga siya, guys. Mas masarap pag creamy. Alright, tikman na natin, guys, ang ating spaghetti carbonara. Ang sarap ng ating spaghetti carbonara at napaka-creamy niya. At lastly, ilagay na natin ang cheese. Ngayon naman, gagawa tayo ng seafood spaghetti. Meron na tayong pan dito. Lagyan lang natin ng konting olive oil. Yan. Isunod na rin ang frozen mixed seafoods. Hahayaan lang natin ito mga ilang minuto hanggang sa lumabas yung tubig niya. Pag wala na yung tubig, pwede na nating ilagay ang onion. Yan. Kita nyo, guys? Nawala yung tubig. Ilagay na natin ang onion. Maglagay din tayo ng konting red wine. Optional lang ito, guys. Hindi nyo kailangan gawin. Pero ako, mas gusto ko na may red wine. Maglagay din tayo ulit ng konting oil. At isunod na rin ang garlic. Hahaluin lang natin ito ng mabuti. Isunod na rin ang tomato sauce. Kung napansin nyo sa can, guys, itong tomato sauce na ginagamit ko, ito ay para sa pizza. Kalahati lang yung nilagay ko. I-stir lang natin siya. At saka lagyan natin ng vegetable seasoning, paminta,
Dadamihan natin ng paminta guys. Ako gustong gusto ko na marami ang paminta sa pasta. Pwede kayong maglagay ng magic sarap pero konti lang. Asin. Hahaluin natin ulit ng mabuti. Ilagay na rin ang spaghetti. Ilagay na natin lahat ng spaghetti. Ngayon gagamit tayo ng 2 wooden spoon guys para mahalo natin ito ng mabuti. At kung sa tingin ninyo na dry ang pasta natin, magdagdag tayo ng kunting tubig. Yung tubig pa rin na ginagamit natin sa pagluto ng spaghetti, okay? And just like I said, pwede kayong magdagdag ng seasonings, pepper, asin. Depende sa panglasa ninyo. Meron tayong konting sugar dito. Ilalagay din natin ito. Konti lang siya, pinch of sugar or 1/8 teaspoon siguro. Ito na ang ating seafood spaghetti. Ito naman ang ating spaghetti carbonara. If you like this video, please don't forget to click the like and subscribe button and share it to everyone. Thank you for watching.